Nakasaad sa interim guidelines ng Department of Trade and Industry at Department of Labor and Employment na maaaring ipa-COVID test ng mga employer ang mga empleyado bago magbalik trabaho. Sasagutin ng kumpanya ang lahat ng gastusin. Pero sa guidelines ay walang nakasaad na mandatory ang COVID testing para sa mga empleyado. Sa nilabas naman na advisory ng Department of the Interior and Local Government Region 3, nilinaw na hindi dapat magbaba ng anumang executive order ang mga LGU na pupwersahing ipa-COVID test ng mga kumpanya ang kanilang mga empleyado. Mga symptomatic lang daw o yung mga nagpapakita ng sintomas ang pwedeng sumailalim sa test. Hindi naman sang-ayon dito ang leader manggagawa na si Paul Villuya. Ngayon daw ang tamang pagkakataon na dapat protektahan ng mga manggagawa na kailangan ng bansa para ibangon ng ekonomiya. Pero matitiyak lamang ang pagbangon ng ekonomiya kung malayo sa nakahahawang sakit at peligro ang mga manggagawa. Maling-mali yun, no, na hindi ipapatest yung mga empleyado, no, yung mga manggagawa. Dahil una, sabi nga natin, karapatan ng manggagawa at sinumang mamamayan na magkaroon ng mahusay na kalusugan sa pangangatawan. Patuloy ang panawagan ni Villuya sa libreng testing para maproteksyonan ang kanilang hanay sa gitna ng COVID-19 crisis. Paano maiangat muli ng mga manggagawa yung pag-aktibo ng ekonomiya kung nandyan yung panganib, no, na susuungin nila na hindi papansinin yung mga pagbibigay free mass testing, no, sa ating mga manggagawa. Dismayado rin si Villuya na tila pinapasa na ng gobyerno sa pribadong sektor ang responsibilidad nito sa mga mamamayan. Lugmok na rin umano ang maliliit na negosyo sa kakulangan ng suporta kaya bandang huli ay mga manggagawa pa rin ang kawawa. Papapasan na naman, no, yung ganong obligasyon, no, tungkulin ng gobyerno natin sa mga manggagawa na halos naman talaga ay sila naman yung naghirap sa panahon na sila ay nahinto sa pagtatrabaho. Hirit din ng sektor na bigyan ng hazard pay ang mga empleyadong araw-araw sinusugol ang kanilang buhay sa gitna ng banta ng COVID-19 para lamang makatawid sa pangangailangan araw-araw. Maika Amparo, CLTV News.